Para sa mga kalalakihan, di umaatras sa bawat laban. Kailangan i-check at alamin ang tamang pag-impact ng mga gamot para matiyak ang kaligtasan ng mga gumagamit nito. Basahin mabuti ang label at impormasyon na nakasaad sa packaging. Ilagay ang mga gamot sa naaayong lugar at alamin ang mga expiration dates. Huwag ding mahihiyang magtanong sa mga doktor o sa mga accredited na botika kung paano mapapanatili ang bisa ng mga gamot. Outpatient mental health, higit dobleng aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefit. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Kukumartin mo, pag may check, high quality. Pag may check, abot gana. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng RightMed. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Naamoy mo ba yun? Baka naaamoy ka na rin ng katabi mo. Baka as emergency na yan. Check yourself and use Rexona after every bath. Ang #1 Neo Lotion ng bayan. Say no to as emergencies. Palubha ng palubha ang suliraning kinakaharap ng ating planeta. Senyales na nalalapit na ang kanyang pagdating. Ang panis ay pumupunaw sa pagkat ang Panginoon. Ay naglalit na lahat ng tao. Nang butalihan, pinaparusahan ang lahat ng mga transistor na Mag-MX3 araw-araw para MX-Extraordinary. Bigating sorpresa, bigating papremyo. Dito lang sa Kapuso, Big Time Panalo. Bumili ng participating product at ipadala ang entries for the chance to win 1 million pesos sa Grand Draw. Hatid sa inyo ng Ajinomoto Umami Seasoning, Ladies Choice, Vita Keratin, Surf, at Bear Brand 45 powdered milk drinks. Lari na! See posters and print ads for details. Promo runs from April 27 to July 5, 2024 for DOH FDA CFR permit number 0486 series of 2024. DDOB number 1 sa Mega Manila. Double way sa Double B. Superadyo DDOB. Ating Congressman Arnolfo Teves nakalaya na sa pagkakapitol doon sa Timor-Leste. Christian Manyo, napalaya na Spell Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. sa pagkakapit mula sa preventive detention sa Memorial Prison Timor-Leste matapos arestuin noong Pebrero base sa Interpol Red Notice sa konfirmasyon ng kanyang abogado ng si Atty. Ferdinand Topacio. Pinalaya si Teves ngayong hapon oras sa Pilipinas. Wala naman itong binigay na ibang detalye, ngunit sa larawan inilabas nito sa media makikita na kasama nito si Teves. Wala pa namang komento ang Department of Justice o DOJ hinggil dito. Ako, si Christian Manyo ng GMA Super Radio DDOB, dapat totoo. Super Radio DDOB. Bukas tayo mga kapuso ha. Paborito Rowena Wing sa Basyon. Pogi Rang de la Peña, dito lang po yan sa Double Rang sa Double B. Dito ang kwento ay... May kwenta. Correct. Gracias, Senyor. Adios, kapuso. Galing.
20 minutes na inyong hapon. Ako po si Boy, and welcome to Fast Talk. Sa lahat po ng nanonood sa Facebook at YouTube, at mga nakikinig po sa DZWB, welcome to the program. Thank you for coming with us to the show. Parati po natin sinasabi yan. Kahapon po sa hindi mo talaga siya kilala the first time. Anong iniisip mo? Anong iniisip mo? Alam ko fan siya. Look at Mark. Oo. Wala lang, hindi ko siya talaga kilala. Wait kami sa... Pa-picture lang ako. Hindi Bart, Bart yun. Championship. Yeah, yun. Saan? Siargao mismo? Yeah, siya ba? Yeah. Okay. Parang awarding nila. Oo. Nag-attend. Walang kami. Pag-picture siya. Nag-share kami sa bumalik na rin. Hindi ko siya kilala yun. Oo, parang sabi lang, wala ka na sabi. Thank you. Ito. Halimbawa lamang na punoy sa Pilipinas na dumalaw din.
Saturday or Sunday. Diyan lang yan.
kahit pa paano, kahit super kong lasing alam ko, may totoo yan. Naniniwala ko. Kung ano. Hindi may mga lasing na kahit gaano kalasing alam. Yeah, me also. And because I guess I know him well, so I know like, I also know what his type is. But I feel like, It may even bother you. I mean, it won't express it. no. On my, when I saw the video, I ignored it because I just looked at him, diba? When I saw the video, and then I looked at him, like, what's this? And then I ignored it, and parang tumawa lang siya. Pinagtawanan na namin. What bothered me is finding out that it was done on purpose, that the person in the video was the one that put it. That's what bothered me because then you're just starting, you just created something for unnecessary. But yeah, because in terms of what people think, what they are his intentions were, that doesn't matter to him, I guess, because the only opinion that matters to him is mine. Hindi naman niya asawa yung mga tao na yan. And iba-iba naman talaga tayo. Ako kasi talaga, well, I don't believe in taking possession over my partner. Like, I don't think anyone wants it. Alam ko yung mga bagay na pag, alam ko yung itsura ko. Dapat may ginagawa ka. Alam ko yung Salary. Meron pang sinabi tungkol kay Philmar na he constantly reminds you of being kind. oh yeah, yeah. I feel like that's the whole theme of our relationship, our partnership, is that we're always supporting each other and encouraging each other to become the best version of ourselves. Whether it's physically, mentally, or spiritually, the goal is to always put each other in a position where What have you become as a person?
Sana po